This time. Okay. Doon na lang. Pause na po doon. Wala na. Yep. Yep, set. I don't have. Okay. That's fine. 251. Oh. Ate ko kaset. Ate kayo? Kaya be? Sorry. Ay, kuya. Hindi, sige. Hindi, sige po. Okay lang ba? Sige. Silang dalawa tayo. Meron ka? Okay ba? Okay pa yan. Ano ka sa set? Galing lang yun.
Reset kayo? Reset kayo? Magka-reset tayo. Ah, Reset kayo, wala.